Hello guys! Welcome ulit sa aking channel. And for today's video, gagawa lang tayo ng yellow nails para maiba naman. So, gagamit lang ako ng yellow sa Rosalind. And meron din akong part na gagawin parang ombre. Ombre na yellow at saka na parang skin tone, which is itong khaki ang aking gagamitin. So, meron akong brush na dual. May spatula sa kabila. And ang gagamitin ko lang na slip solution is alcohol. 70% alcohol. Top coat is from Arctic Lavo. Then design. Gagamit lang ako ng gel polish from AS. Another sexy para sa design. Also, gagamit lang din ako ng nail forms guys. Para mas maganda. Kasi para sa akin mas customized kapag ganito yung mga ginagamit ko. Kaysa yung mga dual forms or fake nails. Yung fake nails okay lang din naman. Pero masyado siya matrabaho para sa akin. So, ito na lang. So, maglalagay lang muna ako ng konting yellow. And then, lalagyan ko ng khaki later on. Then, cure nyo lang siya ng 60 seconds. Sprayan ko muna ng alcohol para walang tacky layer. Para pag nag-file tayo, hindi kakapit. Then, gagamit lang ako ng 180. Kung wala kayong e-file, pwede kayong gumamit ng nail file. Gamitin ko tong khaki. Then, cure nyo ng 60 seconds guys. Ito gagamitin ko guys, pang file. Tatanggalin ko lang itong sa gilid niya. Tapos i-ayos ko lang yung
na siya, guys. Sorry, namatay ang camera. Nag-unlaw na ako, tapos nag-top coat ako, tapos naglagay ako ng itong glitters na to para dito. Sorry talaga, namatay ang camera ko, guys. So, ngayon, magdi-design na ako. Siya, guys. Sorry, maingat at bahay. So, since naglagay tayo ng glitters, minsan meron mga nakaumbok dyan. Pwede nyong i-file yun, guys. Para lang mawala yung mga nakaumbok. And sa gilid na rin. Para yung shape. Para hindi mawala yung shape natin. Top coat ulit. And cure lang ulit, guys. Tinin! There you have it, guys. Sensya na, hindi talaga ako magaling mag-drawing ng mga flower na ganyan. Hindi siya mukhang sunflower. So, anyways, kung di ka pa nakasubscribe, subscribe ka na para naman lagi kang updated. And para makita mo ang mga bagong upload. Parang tanga na naman ang kamay ko dahil magkaiba na naman sila. So, yun lang, guys. Thank you so much for watching. Kung nagustuhan mo to, please like and subscribe, and also pakishare na rin kung gusto nyo. So, yun lang, guys. Thank you so much. Have a nice day. Bye!